Hi guys! First channel ko to mag-video on slime. Yan. Pagsasalo natin ang apat kong slime. Yan. For lang siya. Yellow siya. Orange siya pero pag nakalabasan niya yellow. Galing kasi sa white blue. Next is favorite color. Tatlo na favorite kong color dito. Ayoko ng isang color. Ang yellow. Ito yung na sinasabi ko sa inyo. Sticky masyado kasi kakagawa lang. Lahat sila sticky. Kasi kakagawa lang. Let's get started. First, itong bowl. Yan, yung bowl natin. Kasi 19 pesos doon. First na talaga ay ito. Second, ito. Blue. Pink. Sana ay tabihan na. Sana natin. So ay lahat i-mix na natin. Ewan ko na kung hanggang ilang minutes. Wow, rainbow na siya. Yan na natin dito sa test. Isa nilagay ko din parang pages sa printer. Kalabasan niya tong purple. Yan. Susunod kong video, ewan ko kung kailan pa yun. Nagaan na ako. Mag-video akong spicy noodles. Yan, challenge. Ako ngayon nakiisa. Next ay wala na. Wala na yung dalawa. Kasi matapang ang paint. Mas gusto ko yung pink and blue isa sa dalawang yun.
Apple. Yan. Gusto ko lang maging para looks like ube. Hindi na so kami. Do you remember? I can't do this. Cucumber. Ito ko na. Ito. Hindi stings. Transfer. Product is then ating final product. Ouch. Okay, so guys, but 8 minutes kailangan makapatay na. So guys, bye. Please subscribe my video and bye.